Magandang araw sa inyo lahat. Ito si Mike Padua. Nakatuloy tayo sa ating latest weather analysis. Ngayon araw po ng Miyerkules hanggang Biyernes, Nobyembre 23 hanggang 25, 2022. At ito po ating Tagalog version, pinaglilingkod sa inyo ng Typhoon 2000. Well, umpisa natin ang update. Ito ang ating GovSat. Ginawa natin kaninang early morning at natili pa rin ang hanging silanganin o easterlies sa malaking bahagi po ng ating bansa, lalo na po ang eastern sections po ng Luzon at dito rin po sa may Kamaynilaan, Calabarzon, Bicol Region, Mindoro, Marinduque, Romblon, Northern Panay, Eastern Visayas at silangan bahagi po ng Mindanao. So magkakaroon po ito ng mga thunderstorms lalo na po sa hapon ng gabi since itong easterlies na ito ay pinapalakas po ng La Nina. May nagtanong po sa atin dahil po akala nila nag-start na daw ang amihan lalo na po dito sa may Ilocos region. Usually po pag nag-start po ang amihan, medyo dry conditions na sila hanggang Marso. Subalit dahil po meron tayong La Nina, malakas po ang easterlies, nagbibigay pa rin ito ng moisture sa kanila at hindi masyadong na-feel yung lamig, okay? Kasi ang easterlies po is a warm wind, okay? So magbibigay po ito ng mga ulan, mga cloudy conditions, but yung lamig ay concentrated lamang po dito sa may Taiwan area at hindi nakaka-penetrate sa baba dahil po sa epekto po ng La Nina ay pinapalakas niya ang easterlies. Ito po ay above average, okay? Guys, usual neutral easterlies, okay? So medyo malakas po ang easterlies na yon. So it's due to La Nina kaya medyo late ang pagdating ng malabig na panahon sa Ilocos. But not worry, for the next few weeks may mga darating pong bugso ng amihan, lalo na po pag may mga low pressure system sa may Northern Australia, sa may South Pacific, at ito rin sa Mindanao o sa Celebes Sea pag may dumadaan dyan na low pressure system, baka maghikayat po ng amihan. Magbibigay po ng malabig na panahon. But usually, because of the changing climate, ang lamig natin ay usually dumarating na lamang sa Enero hanggang Marso, dati-rati, November, December. But this is due, gaya ng sinabi ko, 3 taon na po tayo nasa La Nina. Ito po yung mga pambihirang La Nina na every 20 years, umaabot po ng 3 taon. Kasi on the average, 1 hanggang 2 taon lamang po ang La Nina. Magkasunod po yan. Minsan 1 taon, but on the average, up to 2 years po yan. Ang El Nino naman, on the other hand, ang average duration niya is up to 1 year lang po. Bihira naman po ang up to 2 years. Generally 1 year conditions ng ang El Nino. Nagbibigay po yan ng drought conditions sa ating bansa. So right now, La Nina tayo at matatapos po ito sa darating pong Marso o Abril at magsiswitch tayo sa neutral or normal conditions known as Lanada. Okay? So yan po ang ating explanation kung bakit ang ibang areas sa Northern Luzon ay mainit pa rin daw ang klima. Okay? Yan po ay dahil po sa La Nina, pinapalakas ang easterlies. So, wag niyong kalimutan magdala ng mga payong, lalo po sa may eastern sections ng ating bansa dahil po hapon o gabi may mga ulan po tayong maranasan. Okay? At mag-ingat lang po sa mga biglaang pagbabaha at mga pagguho ng lupa pag mayroon pong mga malalakas na thunderstorms na mabubuo lalo na po sa hapon o gabi. At ito po yung surface trough sa may southeast of Mindanao. Kasalukuyan dumadaan na po yun dyan. Mabilis yung kilos niya. Dati po yan si 98W na LPA. May konting circulation but surface trough na lang po siya. At magbibigay po ito ng mga paulan, mga thunderstorms sa Mindanao within the next couple of days habang ito po ay babago ng pagkilos dito po sa may Celebes Sea. Meron naman pong panibagong LPA na namuo, 99W kahapon, but ngayon po sa mga oras na ito ay medyo nalulusaw po ang kanyang sirkulasyon at mababa ang tsansa na maging bagyo po ito. Base sa mga computer models, hindi po ito magiging bagyo at matutunaw lamang habang papasok siya dito sa may dagat Pilipinas. So no worries tayo dito. Meron isa pang trough po dito. Baka ito na yung susunod na LPA na sinabi natin nung last video, potential na bagyo. But ang good news, may pagbabago, mukhang mag-fizzle out po ito
habang papalapit po sa ating bansa. Ibibigay natin sa inyo na mamaya ang track kung saan siya dadaan. Wala pa po itong official track dahil hindi pa po siya bagyo. Kahit na anong agencies po, pag hindi pa po bagyo, wala pong track yan. So it's more on the explanation on the computer models that we are giving you, na binibigay po namin sa inyo para maintindihan ninyo ni layman's level. Okay? So yan po. Since panahon na po na yun ng palapit ng Pasko, magiging uso na po dyan ng mga frontal system. Meron tayong dalawang aktibong frontal system po dito. May kasamang cold front. So ito ay medyo nagbibigay ng malabig na panahon na po dito sa may area po ng East China, from Eastern China, Korea at Japan. So, ito po yung mga kailangan natin dahil kung may bagyo po dito o low pressure system, pull out po siya pataas. But kung mahina naman itong dalawang frontal system, hindi naman po siya kayang i-pull out pataas. Okay? At eventually, pupunta yan sa Pilipinas. But so far, so good. All clear po tayo. Ito po yung fast animation. So, kita po natin mula sa University of Wisconsin Satellite Server. May mga ulap na yun na dumakating po sa Eastern Luzon. Na ito po ay dahil po sa hanging silanganin, kaya po may mga thunderstorms po na bubuo malapit sa coastal waters ng Eastern Luzon. Ito po yung C99W na lalulusaw po as of this time. At ito naman po ang zoom-in satellite animation mula sa windy.com at nakikita po natin itong mga kaulapan, mga cluster of thunderstorms na nagbibigay po ng mga ulan at pagkulog at pagkidlat. Okay? Dito po sa eastern sections ng Luzon mula sa eastern Cagayan, Isabela, Aurora hanggang sa northern Quezon. At ating ibang thunderstorms po ay nagpe-penetrate po dito sa may central Luzon dahil kulang po dito ang mountain ranges. So, nakaka-over the backward po siya ng Sierra Madre at nakaka-penetrate po dito sa may bahagi po ng Nueva Ecija, Nueva Vizcaya, Pampanga, Tarlac. At later this afternoon, dito rin po sa may Benguet, Pangasinan. At gayon din po sa may eastern sections ng Zambales Mountains, may mga inaasahan po mga thunderstorms din dyan. Dulot po nitong easterlies. Okay? At dito na rin po sa eastern Visayas at ibang bahagi po ng Mindanao. Now, ang rainfall accumulation forecast for the next 3 days ay nakafocus po ang mga ulan dito po sa may eastern Visayas, eastern Mindanao, ibang bahagi po ng central at southern Mindanao at gayon din po sa Zamboanga Peninsula at magiging mas malalakas ang ulan dito po sa may Salua Archipelago, sa Cuyo Island, sa Cagayan Silio at dito rin po sa may eastern Palawan at northern Palawan. Gayon din po sa may eastern Oriental Mindoro, northern Panay, may mga inaasahan po mga thunderstorms at sa eastern sections ng northern Quezon. At gayon din po sa eastern sections ng Kabikulan, sa may coastal areas like eastern Catanduanes, eastern Albay, may mga inaasahan po mga thunderstorms. Dito po sa Naga, Camarines Sur, may mga inaasahan rin po mga possible thunderstorms sa hapon o gabi. Pero usually mga light rains lamang po. Ang thunderstorms hindi masyado. At ito naman po ang wind forecast for the next 3 days mula sa windy.com. Kasama din po dito ang pressure forecast. At nakita po natin galing sa European model na patuloy pa rin ang easterlies sa silangang bahagi po ng ating bansa. Ito po yung shallow LPA na nalusaw na po. Isa na naman po siyang surface trough. At bukas ng hapon, matutunaw itong surface trough. But dadaan po sa may south of Mindanao. At patuloy pa rin ang lakas ng easterlies sa ating bansa. Sa Biyernes, November 25, same situation. At sa Saturday, November 26 ay ganun pa rin po. May konting northeasterly wind flow sa may Bicol at Visayas at northeastern at eastern Mindanao. At ito po yung low pressure na si 99W na mahinang-mahina habang papasok po siya ng PAR sa Saturday sa November 26. At sa Linggo, November 27, malulusaw na po siya bilang isang surface trough hanggang sa Lunes, November 28. Okay? Now, tingnan natin yung latest sa potential na bagyo for next week, November 28. Monday, ito na po siya. At medyo mahina na po. Low pressure system lang siya. November 29, Tuesday, parang yung isang LPA din. So, mahinang-mahina lang siya. Dito po siya sa may south of Palau, papasok ng PAR. At sa Miyerkules, November 30, malapit na po siya sa may coastal waters po ng southern Mindanao bilang isang
shallow LPA or posibleng surface trough din. At sa December 1, dito na po siya, halos nawala na po siya sa may south of Mindanao. At napasama na po sa easterly wind flow. Samantala, kung titingnan natin yung American model, ay mukhang siya na lang po ang nagpapakita na magiging bagyo po siya. Yan po, November 29, November 30, tropical depression or tropical storm, papasok ng PAR, napakababa, malapit sa equator, mga 6 degrees. And December 1, Thursday, sa American model, posibleng maging isa pong maliit po siyang tropical storm o midget na bagyo. Papalapit po sa Gensan o Southern Mindanao. At sa Friday, December 2, ayan na po, tatawid po siya ng Bangsamoro, offshore Bangsamoro, kasama po dyan ang Hulusulu, Basilan. So, may bagyo pong dadaan dyan sa inyo. At dito man po sa may southern portions ng Zamboanga Peninsula. But take note, itong forecast ng American model masyadong aggressive. And usually, ang forecast of 7 to 9 days ay mababa po ang probability. Nasa 0 to 20%. Kasi makikita niyo sa European model, bali wala lamang po siya. Isa lamang po siya mahinang LPA. Or in better terms, baka surface trough lamang po siya. Okay, yan kagandahan kasi pag check and balance natin sa mga iba't ibang models na hindi masyadong lalakas, hindi po yan matutuloy. Okay, samantala kung ito naman access model, titingnan natin, ito from Australia po ito, Bureau of Meteorology of Australia. Kita ninyo, November 29, halos wala. Walang pinapakita na may surface trough lamang po sa may Celebes Sea. So, that's a sign na good news yan sa atin. And yung German model o icon ay wala rin pinapakitang system. At low pressure din siya. Okay? Pero hanggang November 27 lang ang forecast, para silang 28 hanggang December 2. Those 5-day forecast lang yung German model. But again, ang pinaka-accurate dito yung European model and then yung American model. Lalo na pag less than 5 days na po ang forecast. Pag more than 5 days, mataas pa po ang uncertainty. So, hindi po yan sigurado. Mag-chillax lang tayo. Huwag tayong magpanic dyan sa mga fake news na naglalabas sa mga social media. At napakarami. Hindi na natin mabibilang. Makita lang sa isang model, ibabalita na kagad may bagyo, may bagyo, may bagyo. Medyo mahirap po yan. Nakakatakot po. Kawawa po mga kababayan natin na trauma sa mga ganitong mga informasyon. Okay, just listen to the official updates from Pag-asa and other reliable weather agencies and weather enthusiasts para at least prepared po tayo. Okay, ako naman nandito lang tayo para magbigay ng serbisyo sa inyo. Ito yung ating passion since maliit tayo. Bago tayong paalam, ito yung Global Tropics Hazards Outlook from the Climate Prediction Center ng NOAA, valid for the next 2 to 3 weeks. So, for November 30 to December 6, naka-orange po ang Pilipinas, mula sa South China Sea o West Philippine Sea hanggang sa may East Philippine Sea at Micronesia, dahil po yan sa yung nakikita natin dalawang LPA, si 99W at yung isa pa na posible maging mahinang low pressure system or in worst, baka maging tropical depression, but dadaan sa Mindanao. But ito po ay more than 20% lamang po probability on week 2. While sa week 3, valid December 7 to December 13, mananatili po sa 60 to more than 80% ang mga pag-ulan o above average na ulan sa ating bansa. Kita po natin dito ang Central Luzon, Metro Manila, Bicol Region, Visayas, ang Mindanao, hanggang Mindanao ay mataas po ang probability ng above average rainfall. Okay? So, dahil po yan sa La Nina. So, yan po na po ang ating update. So, magpasalamat po tayo sa mahal na Diyos na medyo nag-fizzle out yung potential na storm for next week. Low pressure na lamang o pinakamaganda ay malusaw po siya bilang isang low pressure or surface trough na lamang, okay? But again, ang kagandahan po niyan ay wala po siyang intensification na makaka-affect po sa atin, okay?
So, yan muna ang ating update. Ito ulit si Mike, magpapaalam. At see you again on Friday to give you the very latest sa ating panahon. Mula sa Typhoon 2000, good day to all. I hope maging okay ang inyong araw. At maraming salamat po sa pagpunod nyo sa aking channel. Huwag niyong kalimutan mag-subscribe sa ating channel, MrTyphoon.tv, or youtube.com/MrTyphoon, or facebook.com/MrTyphoon, or MrTyphoon.com para sa mga latest information sa ating panahon. At saka huwag niyong kalimutan i-click ang notification bell para updated po kayo sa ating mga updates. See you again on Friday, and God bless po sa inyong lahat.